The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito, tamang oras mismo po ba ito? Sa Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin yan? Ora mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Hoy. Ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na live po tayo ngayong araw ng Biyernes para magbigay ng serbisyo publiko. Live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes sa PTV Digital Channel 14 sa Metro Manila, Channel 46 sa GMA For the Backs at Channel 2 sa ABS-CBN TV+. Umpisahan na natin mga kaaksyon ang pagbibigay ng serbisyo publiko. Isang tarabangan karaban muli ang nagaganap sa Basod, Camarines Norte. Hatid ng Ako Bicol Party List. Makakausap natin ngayon si Ms. Sally Luces, ang Media and Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon. Okay, I guess ang kasama ngayon natin ay si Sir Raymond Prado, ang coordinator ng Camarines Norte. Magandang hapon sa iyo, Sir Raymond. Sir Raymond, magandang hapon. Okay, na-adjust lang natin mga ka-aksyon. Isinasagawa ngayon ang ika-15 Tarabangan Caravan ng Ako Bicol Party List kung saan doon iginaganap sa Basod, Camarines Norte. Eto mga ka-aksyon, yung medical mission na patuloy na ginagawa na programa ng Ako Bicol Party List at tulad ng mga dating Tarabangan Caravan, maraming serbisyo katulad ng nail care, libreng gupet, libreng gamot, syempre medical check-up na ibinibigay sa ating mga kababayan at laking pasasalamat ng ating mga kababayan dahil hindi na sila pupunta sa mga doktor lalo na wala silang mga pera. Kaya ang Ako Bicol, tabang ora mismo ang Ako Bicol Party List ang inilalapit itong programang medikal hatid ng Ako Bicol Party List sa ating mga kababayan dito mga kaaksyon sa 6 na probinsya ng Bicol Region. Siyempre, hindi nagugutom ang ating mga kababayan dahil merong mga libreng pagkain, andyan yung Gardenia Philippines na isa sa mga sponsor. At siyempre, ang mga mga magagaling na doktor mula sa Tansuling Hospital. Okay, balikan natin. Nasa linya na si Sir Raymond Prado, ang coordinator ng Ako Bicol Party List dyan sa Camarines Norte. Magandang hapon, Sir Raymond. Magandang hapon po, Madam Remy. Opo, Sir Raymond, makikwento nga po sa amin, kumusta ang kaganapan dyan? Kumusta itong nagaganap na Tarabangan Caravan ng Ako Bicol Party List dyan sa Basod, Camarines Norte? Well, overwhelming naman po dahil ang pamunuan ng local government unit ng Bayan ng Basod sa pamumuno po ni Adrian Dabuco at sa kanyang mga department head ay eto po yung participation ng 29 barangays ng Bayan ng Basod po. Opo. Sir Raymond, nasa ilang beneficiary ba ang target na mabigyan ng libreng serbisyong pang-medical ng Ako Bicol Party List, katuwang itong Tansuling Hospital? 500 po lahat. 500 ma'am, lahat po. Okay. So nakikita ko Sir Raymond sa likod, patuloy pa rin na
nagkakaroon ng pagdagsa ng ating mga kababayan dyan, hanggang anong oras po ba magaganap itong Tarabangan Caravan dyan ng Ako Bicol? Hanggang alas 2 po tayo ng hapon po. Okay, hanggang alas 3 ng hapon. Ilang barangay ba itong kasali dyan na mabebenepisyuhan itong Tarabangan Caravan? 29 na barangay, madam. 29 barangays po. 29 barangay. So malaki-laki din ano, ibig sabihin eto talaga ay pinaghandaan ng Ako Bicol Party List, 29 barangays. So ano po ba yung mga serbisyo na binibigay pa dyan bukod doon sa mga nababanggit ko? Ano pa yung mga ibinibigay na tulong ng Ako Bicol Party List na pwedeng ma-avail ng ating mga kababayan dyan? Opo, salamat po. Numero 1 na po dito ang medical at saka syempre yung libreng gamot na kailangan ng ating mga kabarangay dito sa Baas. So tama po kayo na dito nila bibin sa pagtamihan po dito sa atin ay mahihirap po yung ating mga kababayan. Higit sa lahat ng mga nasa interior barangay, dito po ang mga barangay ng nasabing bayan dito po sa Sud. Dito po, meron po tayong laboratory, meron po tayong ECG, blood chem, at po, hanggang ngayon po sa kasay, sinasag ang ating mga doctors sa Tanchuling Hospital. Okay, so meron ding libreng ECG at iba pang mga laboratories. Okay, Sir Raymond, Apo, sa katunayan meron din, ngayon, apo. kasama mo ngayon ang isa sa mga benepisyaryo ng proyektong ito. Ayan, katabi mo si Tatay Trinidad Lacson na taga Purok 6, Matnog, Basod, Camarines Norte. Kasama ang kanyang kinakasama na si Marites Teñones. Sumadya sila ngayon diyang umaga sa Tarabangan Caravan ng Ako Bicol Party List upang magpakasakaling maipasuri ang kalagayan niya. Dahil ang kamay or mga kamay at paaraw ni tatay ay nagmistulang aswang na dahil lang sa mga sugat na natamo nito. Magandang hapon po sa inyo, Tatay Trinidad. Nanay Trinidad, ayan, magandang hapon po. Hello? Sige po. Ayan, sandali lang, ano, walang, hindi ko marinig si nanay. Nanay, magandang hapon po. Magandang hapon po, ma'am. Opo, ikaw po si Nanay Marites at ang pangalan po ni tatay ay Trinidad. Tama po? Opo. Okay. So, Nanay Marites, kumusta po ngayon itong si Tatay Trinidad? Ito po, ayos naman po. Opo. Kailan po ba nagsimula na ganyan na po yung itsura ng mga kamay ni tatay na parang, ayan po, nagsisilakihan na, iba na po yung itsura kumpara po sa normal? Taon na po yun. Mga 19. Opo. Hello po, Nanay. Hello po. Opo, ayan po nakikita po namin ano, na parang sa aswang na po itong mga kamay ni tatay, ano, pardon us, pero parang kakaiba po yung nangyari sa kamay ni tatay. Kailan po ba yan nagsimula? Matagal na po, ma'am. Matagal na, Ilang opo. taon na po yung ganyan. Opo. Okay. So, ano Iwan po sa ba bahay ito? na solo ay. Napatingnan niyo po ba yan sa doktor, Nanay? Hindi po. Hindi po. So, ano po ba itong iniinda niyang sakit? Yan po bang mga kamay niya ay aside po sa ganyang itsura, sa physical na anyo po, or meron din po ba siyang nararamdaman ng mga sakit dyan? Kumikirot po yung sa kamay niya. Bumabagol. Namamanhid. Opo. Nanay, nababanggit nyo na matagal na po na ganyan yung itsura ni tatay. Mga ilang taon na po ba? Mga 5 na po yun. Ilan po? Mga 5 na po. 5 years. So, dati po, hindi pa ganyan yung itsura ng kamay ni tatay. Ano po ba yung dati niyang trabaho? Ano po yung pinagkakaabalahan niya? Farmers po. Farmers. So, naniniwala po ba kayo o nagsagi man lang sa isip nyo na baka po itong kamay ni tatay ay nanuno na, meron po siyang nahawakan? Ano po, pasma na po yan. Pasma.
Nagkaparas Bakit na po nasabi niyo pong pasma? Ito ba si tatay ay pagkatapos niya magtanim, ay ano po yung pinagagawa niya after? Nababasa po yung kamay niya. Ayun, so nagbabasa, nakakatakot pala no, pag sobra kang trabaho, tapos bigla kang, pero kakaiba po yung pangyayaring ganito na dahil sa pasma ay ganyan po yung naging itsura ng kamay ni tatay. Sa ngayon po ba ay nagtatanim pa rin si tatay? Patuloy pa rin po ba yung trabaho niya kahit ganyan na po yung mga kamay niya? Hindi na po. Sa bahay na lang po siya. Sa bahay na lang. Ito po bang si tatay ay meron pong anak? Wala po. Wala. Opo. So, ano na lang po yung pinaggagawa ni tatay sa loob ng bahay? Sa bahay lang po, tao lang po sa bahay. Iniiwanan ko po siya. Para po ako maghanap buhay, may makain po kami. Opo. Kayo po ba ni tatay ay meron pong naging anak? Wala po. Wala po. So ngayon po, dahil ganyan po yung itsura ni tatay, paano po yun naalagaan nanay? Naghahanap buhay din po kayo? Meron po kayong pinagkakaabalahan? Meron po. Opo. Lang kasambahay, tapos ngayon po, ano po akong maliit pong tiritindahan sa ano po ng Baktas, Opo. Fortress. So dati po kayo nagtatrabaho bilang kasambahay, tapos tinigil nyo na po yun, nagkaroon na po Opo. kayo ng maliit na tindahan. Opo. Opo. So kumusta naman po itong si tatay? Nahihirapan po ba kayo sa pag-aalaga sa kanya? Hindi naman po mainitin yung Ay, ulo? opo. Mahirap po kasi pag gabi po, pag sara ko po ng tindahan, nauwi po ako sa bahay, dinadalahan ko po siya ng pagkain, ng mga Opo. pang-ulam. Budget po sa ilang araw. Opo. So, gano'n naman talaga nanay, ano? Siyempre, kayo ay nagmamahalan ni tatay. Nanay, paano nyo po nalaman na meron pong Tarabangan Caravan, yung Ako Bicol Party List dyan po sa inyong lugar? Ay, may nagpunta po sa akin na kagawad po ata yun. Pinuntahan po ako sa Opo, okay. So, balikan natin si Sir Raymond, ano? Sir Raymond, magandang hapon sa muli. Magandang hapon po ulit. Opo, Sir Raymond, daan dyan ito pong mag-asawa. Ano po ba yung maaring maibigay na tulong ng Ako Bicol Party List para po sa kanila? Dahil po sila ay galing na po sila dito sa doktor, dito sa caravan po. So bali po sa pagtatanong kay nanay, hindi pa sila nakakalapit sa DSWD. Nakalapit sila noong nakalipas mga taon. Pero po lang namin yung medical findings ng doktor dito para po yun ang pagbasehan natin para madala ko sila sa DSWD po. Okay, so tulong mula sa DSWD at Sa asikasuhin ating ng Ako tanggapan Bicol po. Party List. How about, Sir Raymond, yung patuloy or continuation ng pagpapacheck up ni tatay, matutulungan din po ba natin? Yes, ma'am. Ang proseso po, ma'am, natin mula po dito hanggang sa mga susunod pa po. At kung magkakaroon at pagdating naman po nila sa DSWD ay kasama naman po ako para masubaybayan po natin yung patuloy na magiging medication ng ni tatay. Ano po? Opo. Nanay Marites, nagsasalita pa po ba itong si Tatay Trinidad? po. Nagsasalita pa po ba itong si Tatay Trinidad? Salita pa naman po. Opo, baka pwedeng makatanong po kung ano yung pakiramdam niya ngayon, natutulungan siya ng Ako Bicol Party List para mapagamot. Hawakan mo na lang na. Hindi ko maawa ka. Hawakan mo na na Marites, ayan. Hello po. Opo, tatay, ano po yung masasabi niyo po masakit na natin ngayon po ay mga, tutulungan na po kayo ng kamay, Ako Bicol Party saka List? paa. Opo, Sir Raymond, pakisabi na lang yung kung ano yung gusto niyang sabihin. Ngayon po na patuloy ng tutulungan siya ng Ako Bicol Party List. Ayun po, salamat po. Gusto ko po mga yung kuwang ko ay kamay at paa para makatrabaho ko. Ay, wala akong trabaho. Opo.
Okay, so naintindihan ko, maraming salamat daw, wala daw siyang trabaho, kaya salamat dahil tutulungan siya ng Ako Bicol Party List. Maraming salamat sa Raymond, ano, at Nanay Marites, Tatay Trinidad. Para sa pangangailangan nyo po yan, Tatay, meron po dyan na grocery packs, hatid po ng Tabang Ora mismo at Ako Bicol Party List para po sa inyong pamilya. Maraming salamat sa Raymond. Maraming salamat po at asahan niyo po na matutulungan ko silang dalawa na po. Okay, dito na tayo mga ka-aksyon. Samantala, para naman sa ating Tabang Ora mismo update, kung inyong maalala po mga ka-aksyon, isang mister ang dumulog sa aming programa upang ireklamo ang kanyang misis matapos nitong mahuli na may ibang lalaking inuwian sa Maynila. Ang masakla pa ay mismong si Mr. Pa ang nagmakaawa sa kabit ng kanyang misis. Ang buong kwento at kung paano natin binigyang aksyon, panoorin po natin ito. Masyado nyo na akong sinaktan. Gusto ko rin humingi ng hustisya para sa mga anak ko sa ginawa nyo sa akin. Kaya nga gusto ko kayong ipakulong kasi maramdaman nyo rin kung ano ang naramdaman ng kong sakit. Bigyong skandal. Bagay na ikinagulat ng isang mister mula sa Sorsogon City. Dahil ang kanyang misis na inaakala niyang nagtatrabaho lamang sa Hong Kong, may kalaguyo na pala. Paano mo nakumpirma at nahuli ang misis mo na merong scandal video? Bali po yung cellphone kasi na iniwan nila sa akin, kusang nagbubukas doon yung FB ng So hindi asawa ko. nakalag out. Kaya doon ko nahuli po na may ibang lalaki yung asawa ko. Sa pamamagitan ng isang chat message, nahuli ni Jerry ang kanyang misis na may kausap ng ibang lalaki. Ngunit ang ikinagulat lalo ni Jerry ay ang screenshot ng isang scandal video ni misis na kasama ang pinaghihinalaang lalaki. Larawang sumira sa tiwala ni Jerry. Ngunit bilang ama sa kanilang 4 na anak, pinili pa rin ni Jerry na ayusin ang relasyon nilang mag-asawa. Nagawa niya pang makiusap at magpakumbaba sa mismong lalaki umano ng kanyang misis. O ako Ako pa pwede. nang humingi ng pasensya doon sa lalaki. Sabi ko, hayaan mo na, wag mo nang ituloy yan kasi kawawa yung mga anak namin na maliliit. Ito bang lalaki, kakilala mo rin? O, kalugar ko po. Ano yung sinasabi mong scandal video? Ano yung napanood mo? Ay, yung hindi ko pala alam na January 4 umuwi, bumalik ng 17. Doon siya sa lalaki umuwi. Kinulit ko siya, pinaamin ko. Yun, inamin niya na umuwi siya, nagsama sila ng lalaki. Okay. Hindi ako tumigil, binuksan ko ulit yung cellphone niya. Okay. Doon ko nakita yung mga conversation nila, na nagsama sila, pati yung scandal nila. Kaya doon ko lang nalaman. Anong klaseng scandal yung sinasabi mo? Meron silang... Conversation, usapan lang ba o ano? Hindi, 6 video. Paano ka naman nakakasiguro na yung misis mo nga yung nasa video at yung lalaking sinasabi mo ang nasa video? Inamin niya po sa akin na sa kanila yung video na yun. Agad naming tinawagan ang misis ni Jerry na si alias Jackie at diretsahang inamin ni Jackie na meron siyang ibang lalaki. Ngunit mariin niyang itinatanggi na merong sex scandal video. Ang tanong ko ngayon, meron ka ba talagang kalaguyo o kabit? Meron po. Ikaw ba itong nasa picture na sex video pero sabi mo picture lang? Ikaw ba ito? Hindi po. Mister, si Mrs. ba yung nasa video or picture? Oo, siya yan. Yung mukha niya, kitang-kita eh. Katawan niya, kitang-kita. Kilala ko yung lalaki. Maging ang sinasabing kalaguyo ay lakas loob na umamin sa programa. Ikaw ba itong tinutukoy ng misis ni Jerry na karelasyon ng asawa niya? Yes po, sir. Ang alam ko sa kanilang mag-asawa, hindi po sila okay eh. Matagal na kayong magkarelasyon itong misis ni Jerry. Tinigilan ko na po yan, matagal ko na po hindi tinachat yung babae. So ibig mong sabihin, ang desidido na magkaroon kayo ng relasyon ay yung misis mismo ni Jerry, hindi ikaw. Yes po, sir. Totoo ba na nag-sex na kayo ng misis nitong si Jerry? Yes po, sir.
Gusto kong ipa-deport yung misis ko at pakulong silang dalawa. Wait lang. Para sa iyong reklamo, Jerry, at sa iyong kahilingan, baka kausap natin sa kabilang linya ang napakasipag at napakabait at talagang nagtatrabaho para sa bayan. Walang iba, si Yusek Hans Leo Kakdak. Sa ganito po bang reklamo ng isang mister, ng isang OFW na babae na nasa Hong Kong, maaari po ba nating maiproseso ang deportation nito para sa kahilingan ng mister na mapauwi ang kanyang misis na nagtaksil o nangalunya? Suggestion ko dito, at the end of the day, this is a matter that can either be resolved in terms of reconciliation or kung ano man ang kararat ng kanilang relasyon ng mag-asawa. At alam ko ay nagdulot na ito ng sama ng loob o galit sa asawa kay Mr. At ayon naman kay Police Colonel Jean Fajardo, ang spokesperson ng PNP Camp Crame. Maaari pong magsampa ng kasong adultery, yung pong sinasabi po, yung asawa po, yung husband po against his wife at saka doon po sa sinasabing kanyang kalaguyo po. Maaari po siyang magsampa ng reklamo kung saan po yung nangyari itong sinasabi na sexual intercourse, kung saan po yung lugar na po yan, at kailangan po niyang magpresenta po ng additional evidence katulad po ng mga pictures kung meron po siya, mga exchange of text messages between doon po sa kanyang asawa at sa kanyang kalaguyo, pati na rin po yung mga testimonya ng ilang mga individual na nakakaalam po ng kanilang relasyon. Sapat na po mga ebidensya yan kung nagkaroon po ng pag-amin dyan mismo po sa inyong programa. Hindi ko naman pinapabayaan yung mga bata sa pagpapadala din, di ba? Halos lahat naman ng sahod ko mayroon kayo. Alam mo, Halos wala nang natira sa sarili ko, pero sabi ko, nagmakaawa ako sa inyong dalawa, nasabi ko, tigilan nyo na. Kawawa naman yung mga bata. nung una, Tinigilan natigil nyo na ba? kami. Kaya naman makalipas lamang ang ilang araw, napagpasya na ni Jerry na bumiyahe papuntang Pasay City at makapagsampa na ng formal na reklamo laban sa kanyang misis. Kinabukasan, kasama ang Ako Bicol Tabang Ora mismo NCR team, ay agad na rin sinamahan si Jerry sa tanggapan ng Pasay City Police Station. Matapos makuha na ng salaysay, kasama ang Pasay PNP, ay tumungo na kami sa tanggapan ng Regional Trial Court sa lungsod ng Pasay City. Ngayon, initially, mayroon na siyang nakamit na katarungan kahit paano dahil naipile niya yung kaso. Hopefully, pumabor sa kanya yung lahat ng pinisinta namin ebidensya. Ano nararamdaman nyo ngayon nakapag-file na po kayo ng kaso? Nalulungkot na masaya. Masaya ako dahil nakuha ko yung hustisya na para sa akin, para sa mga anak ko. Naawa ako para sa kanya kasi nakagawa man siya ng kasalanan, nanay pa rin siya ng mga anak ko, pero kailangan niyang harapin kung ano yung ginawa niyang kasalanan. Kaya siguro malungkot ako kasi nasira yung pamilya ko, pero okay na rin. At least nagawa ko na rin yung part ko na yung dapat din para sa amin. Maraming salamat po sa programa mo na marami po kayong natutulungan at matutulungan pa mga kababayan nating mga Bicolano. Kaya sana ipagpatuloy nyo lang po mga sir ang ginagawa nyo para mas marami pa kayong matulungan na mga katulad namin na walang iba na malalapitan kundi kayo na handang maglingkod sa ating mga kababayan. Ayan mga ka-aksyon, formal nang naisampa ang kaso ni Tatay Jerry sa kanyang asawa na nagloko at naghanap ng ibang lalaki. Sa pagbabalik mga ka-aksyon ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, isang single mom mula sa Veraca, Catanduanes, kinilala dahil sa kanyang angking galing sa paglikha ng obra gamit ang kape at abaka. Ang buong kwento ating tunghayan yan mamaya lamang, kaya huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang Tabang
ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Inot sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa mga sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik mga kaaksyon ng Ako Bicol Tabang ora mismo. Mula sa Bira, Catanduanes, makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Joanna Paula De Leon, isang manlilikha na ang gamit ay kape at abaka, mga produktong ipinagmamalaki ng mga magigiting na magsasaka mula sa Catanduanes. Magandang hapon sa iyo, Joanna. Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po si Joanna, ang well-known as the Kape sa Abaka artist and skillism artist po from Bera, Catanduanes. Ayun, well-known artist from Bera, Catanduanes. Kumusta kayo ngayon, Joanna? Okay na, okay po. Positive lang po tayo lahat para laging may blessing. Opo. Nakakabilib at nakakabangha itong mga obra mo, Joanna. Maari mo bang maikwento sa amin paano ka nagsimula dito sa iyong etong pagiging mong artist? Saan mo ba ito namana? Meron ka bang iniidolo? Okay po. Bale po, nag-start po ako mag-painting since 2022.
yung 2022 na po yun is first time ko po mag-try mag-paint, first time mag-exhibit, at sa exhibit na po yun, agad po na-sold out yung mga paintings ko, which is, gamit ko po is abaca and acrylic. So, dahil po doon, parang na-motivate po ako na i-pursue yung talent ko sa pagpipinta kahit first timer pa lang po ako. And ayun po, dahil po sa first time ko po para makahawak ng malaking pera dahil po sa paintings at exhibit, na-motivate po ako na i-continue po yun hanggang sa may ma-discover po ako year 2023 yung kape sa abaca. And dahil po sa kape sa abaca, syempre unique po kasi yun eh. Yung abaca kasi, yun po yung ginamit ko para sa aking medium kasi yun po yung namin, yung parang own product dito po sa isla, which is Catanduanes is the Abaca Coffee Cult of the Philippines. So, accidentally that time, nagko-coffee po ako and then nagpipaint po ako ng acrylic doon sa abaca. Then biglang natatapon po yung iniinom kong coffee sa abaca paper, which is sabi ko, what if gawin ko kaya itong parang new art form ko. Then after po nun, nakilala po yung kape sa abaca. And dahil po sa kape sa abaca din po, na-promote po ako na Catanduanes Tourism promotion nila Ma'am Carvel Bonifacio hanggang sa feature din po ako ng mga local news tsaka sa regional national po. And nag-exhibit din po ako via local and international. Then, after po nung kape sa abaca, sabay na po rin yung scalism. Pero yung scalism po is nakilala ngayong 2024 lang. So, parang that time, nag-focus muna po sa kape sa abaca para, syempre, one at a time lang. Okay. And then, Joanna, eto matanong ko, so parang aksidente, natapon mo yung kape doon sa iyong ginagawang obra. So, doon ka nagkaroon ng idea na ito yung gamitin mo. Now, gaano kahirap? Kasi usually baga ang ginagamit sa pagpipinta, mga canvas or ibang painting materials, pero sa iyo ay abaca. Gaano kahirap? Medyo yung comparison. Balik po kasi yung abaca po is maganda po yung absorption ng kape and nung tinta po sa abaca. So, syempre, as Katandunganon and Bicolana, gusto ko po din po i-dedicate yung ginagawa ko po sa mga abaca farmers, which is sila yung dahilan bakit may abaca dito sa, may taga-gawa ng mga abaca dito. And then, syempre, abaca is a raw material. So, nagkaroon din dito ng mga abaca paper, which is nagagamit na rin po ng mga artists ang ginagamit na rin po ng iba. Okay. Maraming nakita kaming mga pictures, personalities, nakasama mo sa pictures. Saan na ba nakarating itong mga obra mo, Joanna? Hindi lang po dito sa isla namin ko din. Nakakarating na rin po siya sa ibang bansa. And then, may mga celebrity na rin po akong mga naging parang nagawan po ng mga kape sa abaca and other acrylic on abaca using scalism po. Isa na po dun sila, Main Mendoza, which is, inatay ko pa po yung photo para ma-flex po. And then, mga big collectors natin like si Jeff Bugayong ng Shimmer and Shield, tapos sila din dating BM po ng Naga, Icam Surfi, Doc Carlo Batalya, and yung mga high society po dito sa lugar namin. Ayun, so mga sikat, mga kilalang personalidad ang mga naipinta mo na, Joanna. Congratulations sa iyo, ano? So, tanong ko din, ano yung pinaka-latest mo ngayon na obra or naipinta? Bale, yung ginawa ko po kagabi is yung ito po, si Kong Saldi ko po. Ginawan ko po siya ng parang tulad po ng ginawa kay Yulo, which is yung ating pambansang Golden Boy, ginawan ko po din po siya. And meron din po si Kong Saldi ko po na ginawa ko po sa kanya. Okay. So, matanong ko kita, no? Kasi nakikita ko yung ginawa mong pinta or pininta mong obra para kay Kong Saldi. Opo. Paano mo ba ito ma-describe? Ito po. Una ko na po muna kay ating Golden Boy. Ito po kasi yung sa abaca din po to. Ginamit ko po dito yung pinaghalo-halo po yung kape, yung acrylic, then yung style ko po na scalism. Same po dito sa, same po yung kay Kong. Pero ginamitan ko rin po siya ng coffee, ng scalism, tsaka yung
Abaca paper. Yun po talagang binibida ko yung Abaca paper. Ayan po. Ayun. So, ayan, sigurado ako magiging masaya dyan si Congressman Saldi dahil isang Joanna na magaling na artist mula sa Catanduanes ang nagpinta ng kanyang mukha. Ayan, at syempre may katawan at ano yan, tabang ora mismo. Caricature po tawag dito, caricature. Caricature. Opo. So, congratulations, Joanna. Yan bang mga pinta mo, Joanna, ay nagkaroon ka na dyan ng kita? Nasa magkano na ba? Malaki na ba yung nakikita mo dyan? Tawag dito. Opo naman, pero syempre as single mom po nag-help po sa family, so kailangan binabudget ko po lahat para meron po akong bubunutin kinabukasan. And syempre po, pinta lang po ako ng pinta para makaipon din po. Ayun po. Ayun. So sana sa mga susunod mong pinta makasama dyan ang mga Salvador ng Bicol, ano? Ayun. Biglang umirit, ano? Anyway, Joanna, para sa mga nakikinig ngayon, syempre nakita namin yung mga obra mo talagang magaganda at bilib na bilib kami kasi yung produkto ng Catanduanes ay gamit mo sa iyong mga obra. Para sa mga nakikinig, saan ka ba pwede nilang makontak? Saan ba pwedeng mahanap? Meron ka bang Facebook page para madali yung paghanap sa iyo at kung magpapagawa man sa iyo, Joanna? Yes po. Bali po, sa mga gusto pong maging client ko, and syempre, alam po natin na para Bicolana din po kasi ako eh. So ayan, pwede niyo po ako makontak sa aking FB page, Joanna Faula de Leon. And meron din po ako ng, tawag dito, na art page which is Likhang Sining Shinkara. Nandun po lahat ng mga ginagawa kong artworks at yung mga finiblogs ko pong mga gawa ko ay yung mga living client ko din po. Yan po. Ay, meron pa pala akong TikTok, Catanduanes Artist Joanna. Pwede rin po ako ma-message po doon. Ayun. So, matanong ko na din, Joanna, no, nasa magkano naman yung talent fee mo or nasa magkano ang isang obra mo? Siyempre, nagre-range yan. Depende sa kalakihan. So, nasa magkano naman, Joanna? Opo. Sa kape sa Abaca ko po, halimbawa sa kape sa Abaca, 500, meron na po siyang frame. Then, pag sa mga acrylic po, like kung malakihan, na pinakamababa na po is 2.5, ang pinakamalaki na po is 20K, which is para nasa 4 feet na po. Opo. Yun. So, dahil nababanggit mo, isa kang solo mother, solo parent, Joanna. Yes po. Ito bang mga obra mong ito ay nakakatulong na din siyempre sa mga pangangailangan ng iyong mga... Meron ka ng anak, Joanna? Ilan? Po. Single mom po ako, ma'am, ng 1.9-year-old baby boy po. And napagtapos ko po yung pag-aaral ko dahil sa arts po. Last year lang po ako nag-graduate. Okay. So, self-supportive student ka? Yes po. Okay. So, meron ka ding isang anak. So, dyan mo kinukuha yung pangtustos mo, Joanna, para sa iyong anak? Yes po. Sa arts ko po and pagdidiskarte. Okay. So kami, Joanna, bilang kami ay saludo sa iyo dahil magaling kang artist, isang Bicolana. Dahil dyan, Joanna, hindi maikakailang napakaganda ng mga obra mo at kami ay namamangha sa talento mo, lalo na't ginagamit mo dito ay ilang mga ipinagmamalaking produkto ng Catanduanes. Magpapadala kami, Joanna, sa iyo ng cash assistance, pambili mo sa mga karagdagang kagamitan sa pagpipinta mo, Joanna. Maraming salamat po. Opo. Mula yan, syempre, sa programang Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Ipagpatuloy mo, Joanna, itong iyong talento at syempre, mabuhay ka. Isa kang orgulyo ng mga Bicolano. Yes po. Maraming salamat po and God bless. Ayan. So, sana all marunong magpinta, no? Opo. Ibibigay ko po ito sa kanya and mag-send lang po kayo ng picture niyo sa akin. Gagawan ko po kayo para sabay na. Ayun! Maraming salamat, Joanna. Eto mga ka-aksyon sa may mga problemang legal at medical na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari na rin po kayong humingi ng tulong sa Action Coast Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes, alas 8 ng umaga hanggang 1:00 ng hapon.
O kung kayo naman ay taga Caloocan City, bukas na rin po ang ating Action Co Center sa Barangay 175 Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules. Mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 yan ng tanghali mga kaaksyon. Again, every Wednesday po lamang mga kaaksyon. Mari na rin po kayong magtungo sa Ako Bicol tabang ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. Para naman sa mga taga Camarines Sur, mari na rin po kayong dumulog sa Zone 2 Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Mari na din po kayong magpadala ng inyong mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol tabang ora mismo. Kahit ano pong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutan na i-follow ang aming mga social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol tabang ora mismo. Hanggang sa Lunes mga ka-aksyon, happy weekend po sa inyong lahat. Sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po si Remy Araneta Mindones. Magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang Ora Mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan.